Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Ito na naman po kami dito sa One Media Forum, si Kamentong or Herman T. Laurel po. And of course, our boss here on One Media Network, si Miss Lorlene Garcia. Hello, Kamentong. It's good to be back on your show. Yeah, well, you were here with us 2 weeks ago. So magandang sequence yun. Every 2 weeks sana. Yes, it's good to learn a lot from you and from the discussion that we are having here dito sa One Media Forum. Okay, ito po ay September 18, ang pangatlong linggo, is that correct, of September, going on to the 4th, no? 1 more week to go. And so what has happened the past few weeks and what are the issues? Well, simulan po natin sa latest dito sa gawa ng ating pamahalaan para matulungan ang ating mga nasa humaharap sa krisis po ng COVID-19. And ako'y natuwa, Lorlene, dahil nung nabasa ko po ito, apektado din kami. We have a medium-sized business, 30 outlets, maybe 300 employees, and so on. Alam naman natin, lahat ng mga restaurants, fast food, and so on, talagang halos 2/3 are closed, no? Mabuti with this new new quarantine conditions, medyo lumuluwag ng konti. So we have maybe 1/3 opening. Pero as you said kanina, kahit na bukas ang mga restaurants, tindahan, limitado din ang mga taong umiikot at gumagala at nagpe-patronize itong mga to. Yeah, that's very true. Alam mo, Kamentong, September na, di ba? Sabi mo nga, we're already on the 3rd week of September. So, alam natin na pagka bare months, Merry Christmas, ang bilis na lalo ng panahon yan. Pero we are all facing this pandemic, so hindi natin alam paano nga ba ang mangyayari sa darating na Pasko kasi napakabilis na yan. So, sinasabi natin, apektado ang mga negosyo. Ang mga establishments, hindi lahat makapagbukas, ang mga restaurants, although lumuluwag na, ang problema pa din is, pinupuntahan nga ba sila ng mga tao or masyadong nag-iingat ang mga tao ngayon para lumabas kahit binibigyan na ng permiso ng government na makapag-operate ang mga ito, hirap pa din sa negosyo. Kung kaya, Kamentong, napakaganda din na pinirmahan na ng Pangulo, itong tinatawag na Bayanihan 2. So ito nga pinirmahan ng Pangulo noong September 11 at sinasabi ito ay nag-aalat ng 165.5 billion fund. At ito ay sabi nga, it will allow extension of the maturity of existing current and outstanding loans, including but not limited to salary, personal, housing, motor vehicle loans, lease, credit, and syempre ang pinaka-importante dito ay yung pag-a-appropriate ng budget sa iba't ibang ahensya na nangangailangan ng tulong. So kanina i-mention mo nga ang mga negosyo nangangailangan ng tulong at sila isa sa mga magbe-benefit dito. Tama, Kamentong? That's right. And natanong ko nga sa misis ko na siyang nagpapatakbo nung restaurant and fast food chain namin. Sabi niya, ang isang maganda dyan, walang penalty sa mga bangko dito sa mga utang muna. Yaan muna. Kasi yun ang malaking pabigat pagka nangyari yun. So thank you very much to President Duterte and the Cabinet and the legislature dito sa Bayanihan to recover as one, part 2. Okay? And sana yung mga kritiko ng pamahalaan to take into consideration din yung mga positibo at talagang ginagawa ng pamahalaan. No? Because we need to boost our morale these days. Di ba? Okay, let's move on. What's your next item? Okay, sabi daw, Sabah to be raised at BIMP Siaga, sabi ni Secretary Locsin. Ano nga ba to? Ang Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asia Growth Area. Ito established in 1994 to help accelerate regional integration among members. But persistent lack of development in the economic side made into
Locsin's word, it become dormant for a while. Okay. So ano ba ang diskusyon dito na nagaganap Well, nitong mga nakaraang panahon pero sabi, dormant. Yeah, well, dormant, natutulog. Oo. Ano? But ngayon, binubuhay na, and ito po ay patunay sa sinserong tutugon ni Presidente Duterte sa kanyang independent foreign policy, at binigyan ng pansin ngayon, seryosong pansin itong claim sa Philippine claim sa Sabah, na ito po hindi tulad ng West Philippine Sea claim, claim lang and based on UNCLOS and arbitration na dinidispute hindi lang po ng China kundi ng Malaysia, Indonesia, Brunei, and Vietnam and Taiwan. Maraming dispute diyan. Maling akala ng marami na China lang ang ka-dispute natin. Marami po yan. Pero dito sa Sabah, may papeles, pirmado po, and so on, na ito ay ceded. This is also only on rental to the British East India Company noon, na wala pang Malaysia noon. Ano? Pero nung nagtatag ng Malaysia in 1962 or 1963, inilipat nitong British East India Company at ng Britanya sa ngalan ng Malaysia. Pero ito talaga ay binigay ng Sultan of Brunei some centuries back, some many years ago, to the Sultan of Sulu. Yes, yan yung sinasabi nga natin na nung mga unang panahon, talagang sinasabi ng Sultan of Sulu, sila talaga yung nagkokontrol sa teritoryo na yan. That's right. And kaya po na ipagkaloob sa Sultan of Sulu ng Sultan of Brunei na mas malaking sultan noon. Ano? Dahil tinulungan ni Sultan of Sulu at that time na depensahan ang kaharian ni Sultan of Brunei naman. So that's a little bit of history. Ano? Ngayon, ang claim naman ng Malaysia ay dahil transfer sa kanila, dapat may kasulatan, may kasunduan na magbabayad sila ng rent, and they were paying the rent. So recognition na valid yung usapan noong many years back. Ano? And so, ngayon, ang sinasabi ng Malaysia, nag-referendum sila at yung mga tao doon sa Sabah ay bumoto na sumali sa Malaysia. Pero yung referendum nga ang dapat i-question dahil wala naman tayong malinaw na pag-aayos nung referendum na yon. So, that's under question. Pero yung sa issue na ang United Nations will be the platform for territorial claims regarding international issues. Kasi meron ding mga lumalabas, di ba, sinabi nga nung 1963, sinabi ng UN na ito ay territory ng Malaysia. Tama ba yan? Dahil doon sa referendum. Oo. No? Dahil doon sa referendum. That is why that should be questioned. Well, it's going to be a long process, and si Aldo Paglinawan na madalas ko guest dito ay consultant to the Sultan of Sulu. One of the claimants to the Sultanate, no? Yung Kiram side, the Kiram family, kasi may Fuad family and so on. No? Pero ito na ba ang panahon para mapag-usapan ulit ito para at least ma-settle na natin? It gets the ball rolling na, and then let's see what can lie ahead. No? Mayroon daw secret plan ang Sultan of Sulu dito. Sabi ko kasi, usually territorial claims nasa-settle yan sa gera. Meron daw ibang paraan ng Sultanate of Sulu. Well, we'll have to wait and see for that. In the meantime, ang isang mainit na kontrobersya sa Facebook, social media, I don't know kung may oras kang magsubaybay dito sa mga kontrobersya sa social media, Twitter and so on, yung yung criticisms ni Vice President Leni Robredo sa administrasyon. And so, humihingi din ng mas malaking budget ang ilang mga lawmakers para sa budget daw ng Office of the Vice President. Ikaw Well, actually, Lorly, syempre, what do you ang think? umpisa naman natin dito talaga, alam naman natin na hindi talaga magkasama sa partido ang presidente at ang vice-presidente. So, with regard to their party, talagang magkaiba din talaga sila ng partido, di ba? So, ngayon, itong sinasabi nga nila, si Vice President Leni Robredo, unang-una, ang dami niyang sinasabi. Nagsasalita siya, nagkakaroon siya ng sariling speech niya at doon niya sinasabi kung ano yung mga
hindi nagagawa at kung ano yung nagagawa niya bilang Vice President. Well, ang sinasabi din naman dito ni Vice President Robredo is that karapatan niya na magsabi kung ano ang nakikita niya na hindi nagagawa, at karapatan din niya na magsabi bilang isang Pilipino, hindi lang basta bilang Vice Presidente, kung hindi ipaalam sa administrasyon kung ano nga ba yung mga pagkukulang nila. Well, 2 points, and maybe 3. Unang-una, hindi lang siya ordinaryong Pilipino, may katungkulan siya. Pangalawang punto ko, yung ang ilang beses na namin napag-usapan din dito with Kaado, kasi may isang advocacy ko, dapat tayo tulad ng Estados Unidos dito sa sistema ng Vice President and the President. It should be always one party. That is the way it is in the US, para walang conflict. Habang may administrasyon, nagkakaisa yung pwedeng pumalit kung may mangyari sa presidente at may continuity ang patakaran at direksyon. Dito, built-in conflict, laging magkaaway. Presidente at vice-presidente kasi kontrapartido. Kasi alam mo, umpisa pa lang kamentong sa election pa lang, kung hindi rin lang natin mabibigyan ng solusyon na talagang na mapagdesisyonan ng ating konstitusyon na ang pagtakbo ay bilang magkapartido. Alam mo, yung kasing mga bumoboto pa lang din, syempre iisipin mo na agad, hindi mo po pwedeng pagsamahin na isang partido ay presidente at vice-presidente, at least merong laging mag-check. So ganyan ang kinalalabasan palagi. Sa mga panahong nagdaan kamentong, ilan ba ang nanungkulan sa atin na talaga namang masasabi mong magkapartido ang presidente at vice-presidente? Madalas yung vice-presidente ang pumapalit doon sa presidente. And so, built-in conflict yan. And hindi po maganda yan sa pamamahala ng pamahalaan. So, now, third point ko, may karapatan ba ang vice-presidente na bumatikos as a private citizen? Palagay ko, ang importante ay yung sinaad ng ating saligang batas or constitution kung ano ang tungkulin ng vice-presidente. At ito po ay mula sa official gazette, official interpreter ng ating constitution. The Constitution of the Republic of the Philippines, if we can show it again there, para maging malinaw, the Constitution of the Republic of the Philippines on the right side. On the left side, sinasabi ni VP Robredo na ayaw niya maging spare tire. But that's her official role. As Vice President. As Vice President. And so, anong sabi ng official gazette? According to the Constitution, sabi ng official gazette, the Vice President may concurrently assume a cabinet position should the President of the Philippines offer the former one, meaning the Vice President. The Vice President will become a secretary concurrent to the position of Vice President. Aside from the cabinet post, the Vice President is mandated to assume the presidency in case of death, disability, or resignation of the incumbent President. Yun lang ang trabahong nandyan sa saligang batas. Walang nagsasabi na ikaw ay isang kritiko ng gobyerno. Walang nagsasabi na ikaw ay gagampanan mo yung interest ng partido mo, and so on. So what do you think of that? Pero actually, ang sinasabi naman din ni Vice President Robredo, I think, I'm not sure, but on my own evaluation, Kamentong, kasi ipinakikita niya na nakikita niya kung ano yung pagkukulang, nagsasuggest siya kung ano ang dapat gawin, kasi gusto niyang ipakita na may kakayanan siya. Baka ipakita din niya mas magaling siya. Na maipakita niya na may kakayanan siya, ano't ano man, dahil sinabi mo nga siya ang vice-presidente at maghihintay ka kung ano man ang kahihinatnan ng presidente. Well, hindi naman sinasabi dyan na kailangan ipakita mo yan. Kasi sabi mo nga, at sabi ko rin kanina, sa pagpapakita niya ay parang nagpapataas siya ng yung tayo niya kumpara sa presidente. And kaya ito ay nagiging basis sa maraming spekulasyon, di ba? Well, we have to move on. We have only 5 minutes left. So bumabatikos nga si Vice Presidente Lenny dito kay Presidente, pero ang COA po ay nagbigay ng pinakamataas na ratings sa 15 Office of the President agencies. Nandiyan po yung mga... Yes, ayan, nakikita natin ang mga ahensya ng gobyerno na nakatanggap ng highest audit rating. So ito, ang audit rating is issued when the COA believes that the state office has
fairly appropriated its financial statement during audit, and if the office accurately discloses all changes, accounting policies, and their application and effect. Yes, Alam mo, kasi syempre napakahigpit talaga ng Commission on Audit kasi 'di ba, kahit sabihin natin ng mga government agencies ito, that is their job to check into right. details, 'di ba? That's right. Ang dami din namang mga ahensya na nai-involve na sinasabing hindi nag-liquidate ng ganito, hindi sumunod. Kasi syempre, yun yung obligasyon nila from the time na maglabas sila ng pondo na kailangan with proper liquidation based on the request that they have provided. So nakakatuwa naman pala na marami pa ding ahensya na nakasusunod. Yeah, pero kung sundin natin yung mga Inquirer, Philippine Star, dati ABS-CBN, and so on, parang ang sagwa-sagwa ng operation ng gobyerno ni Presidente Duterte. Kasi alam mo, Kamentong, ito nga, ang imine-mention natin dito, merong 15 attached agencies. Pero gaano karami ang mga ahensya pa rin, di ba? At gaano karami sila na ino-audit pero hindi nga nakakakuha ng ganito. Kasi ang dami nilang problema with regard to liquidation. Okay. And so, I think we have one final item for the Philippine updates, no? And alam po ninyo, kaming nasa media, we are very conscious of our duty to report news accurately. Pero yung malalaki at malalakas na media, yung traditional media na matagal nang medyo malakas ang power nila sa broadcast, and sa print media and sa social media, madalas nahuhuli ko at ng mga kasama ko na nagpro-project ng anti-government news na hindi naman accurate. Tulad po nitong lately sa social media, inilalabas po na nagkaroon ng Fishkill sa Manila Bay. And by insinuation, dahil doon sa dolomite at yung white sand, sa white sand, nandalason daw yung yung mga isda. Alam po ninyo, kung analisahin po ninyo yung retratong pinapakita nila, yan ba ay napakalaking Fishkill na yan? Mabibilang mo yan kung magtsatsaga ka yung Fishkill po, kung tulad sa Laguna de Bay, ito ay milyon-milyon na biglang lumulutang. So may mali siya po itong CRappler. Alam naman natin yung history ng CRappler at ng administrasyon ni Duterte, talagang magkalaban yan. Now, the latest update dito is that nagkakaroon ng oxygen depletion. Ang madalas Manila Bay, pero ngayon madalas sa Laguna de Bay, ngayon sa Manila Bay, kasi kung biglang tag-ulan, lumalamig ang tubig, mga algae na mamatay, yung algae nagpo-produce ng oxygen yan sa tubig. That's my experience in Laguna de Bay, and I think that there are reports now that the same thing has happened in Manila Bay. Oo, ang sinasabi din dito, itong Baseco Fishkill, Kamentong, malayo siya mismo dun sa area kung saan ginagawa, kung saan pinapaganda ng DENR at nilalagyan ng dolomite ang lugar. So, sinabi nga ni DENR Undersecretary Benny Antiporda, who is our good friend, syempre, sinabi nila, mali yun, giving first consideration dun sa layo, sa distance. At saka syempre, alam natin, Kamentong, marami talagang bumabatikos. Napakaraming dahilan sinasabi para dito sa Manila Bay na to at sa paglalagay ng white sand sa Manila Bay. Bakit, unang-una, bakit kung kailang pandemic? Pero nasagot naman na din nila, ang sinabi nila is matagal na yung naplano, kaya lang inintay yung budget. Sinabi din na ito nga ay merong health hazard sa atin. Pero meron din tayong mga nakita sa mga balita na hindi lang naman dito sa Pilipinas. Ilang mga resort na din sa ibang bansa ang nagpapakita na ito din yung ginagamit nila para talaga mapaganda ang kanilang beachfront, ang what do you call this? Ang kanilang resort sa mga lugar nila at hindi naman ito nagkokos. Pero syempre, this is the issue between those who are claiming talaga na sinasabing health hazard at saka dun sa mga syempre hindi talaga naniniwala na hindi ito ang tamang panahon para gawin ito dahil maraming budget na nasasayang nga daw para gawin ito at saka syempre baka mawala lang din yung sand in the future. Okay, our time is up. Okay. Marami pa sana na ating ma-share dyan. But wait for the second part, which is Philippine-China Watch, yung ating pag-monitor po ng mga developments sa pagitan ng ating dalawang bansa na napakahalaga po sa kinabukasan natin. Let's take this break.